Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1, ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag, Ilocos Norte, Philippines. At iba na sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. Kadato ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kung kablaw kay tinembag kabigat na imbang aldaw na imbang oras kada kayami nga sa ngapada. Pag-share ti programa ti papagayam, share. Tapno adod tutabat lang atong ngeg ka nagbuya. Kaya rin dahil mo tiktikan ti mas sa manin ng pakasalitaan nga intay padayawon nga ibasa. Ti pakasalitaan ni Michael nga napoluan, gayem. May sa kakading gayem. Kasano ti kinapudnom nga may sa gayem. Anya nga talaga ti pudno gayem. Yeah. Ato siguro, hala nga sigurado nga ato ti makarelate. Iti na ito yung pagkasalitaan, papagayam. Gayem ka. Orisi ka, gayem ka mo. Kasanot pang managnag, nga gayem na ka talaga. Ayan. Padaanan nyo papagayam. Ayan, padaanan nyo. Okay. I-share your program at please share this program. Pagkasalitaan ni Michael nga napauluan, gayem. Sagudahan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo Michael nga napauluan, gayem. Dear Manong Nemi, idi ubingak Manong Nemi kalsub kunada kanya. Yak ngamin unay mo ununi. Kaya no kasta nga dalagi di padak nga ubing kaslasyak ti madda nga maisulsuli o no agpaspasuli. At naman naging kundaw Manong Nemi nga magpula-pula ng gabungarod ta sa anak unay nga mo ununi. Dikat kahit nasawan nga talagang siyak ti may paspasuli. Tas tama di nagbasa ako ni elementarya, Manong Nemi. Awamot kami tumasidig kanyak. Tapno yung baga na ko mga kahit ko nga ti makigayim kang ka kung nata ko mamait, awamait. Nusak mat tumasidig. No masidig ka, handag matikas kaso. Nagbat kami ng sikat, Manong Nemi, pasang awa no arig na. No di kita nalalaing nga kaskola ami. Uno gugwapo, uno napipintas, isudaat, nasikat, nangruna no recitation na part kada tayo panagklase kita, diyak pa napadasan titimbak din nga, uno nang itayag ti imak. Gabot na dinakjak nga tamat itayag ti imak, siyak ti pagunyan ni Mestrami. Michael, please stand and answer my question.
Pagpindasan naman ng nemi, karigatak tumat nga husto di sungbat ko. Ngayon kaslaon ang yaman na karagiti classmate ko manong nemi. Ori dagbasak manong nemi di high school, kaskasti. Nga dadat panguungtan, hindi pa kini mama kanyak manong nemi. Talo kang magagabsat. Kapag siguro ta siyak ti burdak. Siyak lang ti lalaki. Siyak lang ti kalsab. Kung ang arod na papaki ni mama, siya sino ka pa nga lalaking anak mi, si kamat ti saan mo noon si kamat ti kalsab. Aya na, aya po, aya Michael, aya, no kastoy do at ugaling barok. Mga naglakalakay kanto nga barok. Baka ito nagbaro ka kita, arim matabain baga. Sa to may bagat panagayat mo, iti babae o rekras mo. Kunak to matinakam ko ngay lastog. Di ba yung nga di babae ito masidag ang mga bagat I love you kanyak. Kunak ba na? Nagradwara kita high school, laging guide agkahadid sa akon manong name. Kaskas di. Nga awan tinteres ko manong name nga umasideg. Nga umay ko mapangkumawat makibala at saritaan na kiti classmate ko. Tatakas dyan o hangat. Agtutungtong da. Dan tuwat umasideg nga mapamakibiyang. Siyak tumanong nemi agad. Diya tugaw ko kondulatan. Kakaeso nang umasadagak tumanong nemi agsasalita da ito umasadagak agsardengdang agsao. Sa dagkikinita. La, mabainak ba't tan amanong? Kasla dita kayat manong nemi ang ituloy di pagsasalitaan da no adda akon. Dadatipon kang kapo na manong nemi no apeng ang tultuloy ko ti kastoy nga kaslaawan ti gayem ko. Awan ti masadag kanyak, no masadagak, kanak mat kasasarita. Aging gaganda ko ni ti third year college, manong nemi. At damay sa patak nga lalaki nga imasadag kanyak, hindi may isang vacant period mi manong. Pangor-oray mi ti sumarunong nga oras, ti klase mi. At day masadag kanyak manong. Hi. Hi, hello. Abay madlaw ko. Kayat mo tagbay mesa. Abay da problema? Awan problema ka. Abay ka may mesa ka. Anak mo may mesa. Ada ka mata nakaduak. Kahit gustuin, saan ka makitipon? Kada kiting adadtoy. Kahit warisi ka. Dabo ka makita. Transferiak namin. Siguro dito mo na sumarunong ang subject ka dito yung kwarto. Dito kayo ng klase? Oras siya. Agpat para oras ka dito yung subject na basta. Siya kayam ni June. Ay, siya ka ni Michael. Kakaiso na nga dan imasadag kanyak manong name June tinagan na transferi. Wen, siguro agad gabotag dadamo. Siyak tinasidgan na. Siyak ti mo na kahit nakasindingid. Siguro manong name maka minto na bumaybayag. Magitipon tumat kang kadagiti adong agruronggo agsasalita ag-iinistorya kakatawa ag-iinapir. Baka anto masadag kanyak. Kinunak manong name tinakam ko ngam kadagiti sumar sa runong aldaw. Basta lagi di agkaurasan kam di subject. Siyak tasidgan na. Hello, Michael. Hello, June. Ano ti kimik mo? Kimik? Rohin. Nawang klase pa panam. Awan, gawid ak balay. Sika nga eh. Ori siyak. Kasi talagpadpada sika. Nga niya. Nga lakay kayo tatag may mesa. Siguro tatalagbagay nga gayem. Gayem? Tapahid na kayo na gayem? Friend? Kaya man ha? Italang mapadasak ng tagayem ko na mangawag kanya tagayem. Basta? Owen. Sikapin natin first gayem ko. Celebraran ta nga rin ano kayan mo? Celebraran ta. Into ng vacant period. Dalag merienda. Sakti taya. O sige. Nisok ko na. Sak tumatayan tumaminsan. Dahil tama nung name iti ng rugyan, tinpanagsin ng edmi kini June.
my first friend. Kanagbalin to siguro nga best friend forever, BFF. Takas tamat ti pangibilangan na kanyak manong. At na mabalin da June manong na mi isunalaing tam na istrikto ka nung digiti parents na. Kahit na kumamatin tag four wheels, kapot at damatin lisensya nang hindi palubusan manong. Nang runa, at akano motor na kano idi manon na mi na disgrasya. Manipod mo idin, santang nga pinalubusan pa nga agmotorsiklo. Kabailan na kumamit, marong naming nga regaluan da iti four wheels, ng santa kayat, di parents da. Gabot ta kayat baka no agbalug isuna. So kakas kanyak, marong naming, agpadpada ka nga kumcommute. Siyak mo da, kaya kumamit da papagin ni mama, ngayalandak tilogan ko ng jakmat. Kasla jakmat kaya tagsusurong ag-drive. Abi nga takas to kung kunak nga tinakam ko. Adag-adag interesado nga madan tilogan, ngam saan dapat nga madan tilogan, kabot na dida kabailan, at dapat na kitay kabailan dot gumatang kumatlogan, angem saan dapat nga interesado nga madan tilogan. Kas kani June manunemi kayat na dako ka na. Angem dadi nga ang panakadisgrasya ng aming agpay so idi. Tipoon kin ka po na nuapi nga sanda na pinalabusan pa nga madan tilogan ni Suna nagrona ti motor. So akaduan na nung hasta ag-date kami manong naming nga best friend ag-commute kami no sa dinot pagtulagan mi nga pagkitaan sa jeti pagurayan mi. Aging ka manong naming nga dinagturpos kami ni ti college. Wine. Siya ti muna ang inimbitaran na sa Balayda. Nabintas kag peso di Balayda manong nemi kompleto tali kamen talagang adda mabalinda. Siraragsak med da papakin mamang na nga nakiabrasa kanyak. Hoy, maragsakan kami nga makamamu ti best friend ti kay ti anak mi. Nagpadpada kayam nga kakaisun nga lalaki. When sir, iso na lang tam di kamsagpada nga Boridek. Siyak ti Boridek. Ay, nagtanga ni John. Doa nga babae. Inauna, babae sa iyo ni John. Sa di babae tinaudi. Doa mo ito babae kanyak, sir. Siyak mo tinaudi, hanak na ipat nga. Dapat kakaingasan nyo. Nagpadpada kami nga pangit. Ba't ba ko na nga pangit? Saan nga gwapo? Kalkalaingan na. Apay, anugutom ka di? Michael, nga pangit ka. Hamat siguro, sir. At guwapo ng ilimlimbang mo, kastamat ka ni John. Gusto na lang nga tayo ako, Tanya, sir. Agdumakam laon na ni John. Tapay, sir. Di siya, di baro kita. Agop-over na ka na gini babae. Kasi nagdigri babae kanya. Ngayon ni John, awang pati niya mamunang girlfriend na. Amo, may disyak ta high school. At girlfriend ko. Inaramaraman pa yun na, di high school lang. Yang ron, di college sak. Ay, sus, po-ubo nagdigri babae. Ngayon, mamesa lang tinayat ko. Nila yung misis ko ita. Nga ina ni John. Chickboy ka nga rin, sir. Di ba ruwak? Ngayon tata adda nasawa ka kita stick to anak kon. Siguro ento no maadan tumaten ti babae ti biyak ni John. Baka no may agbali nga first and last love na. Katsi ka, Michael, kumusta man ti love life mo? Kas iti ko na yung Jack pinaadan ti girlfriend. Daan net rason. Uno na yun, pas ko tinagbasa, sir. So nga nakapagturpusa nga awan pulos ti disturbance ko. Tarang graduan kayo, nagpadbada kayo ito nga doon trabaho na, ano ti panggi po. Kas kinin John siguro, sir. Sumapul ka tumaten. Talaga asawan tumaten, nagit ka upset ko. Siya tumaten sumurong asawa. Baka ni John, kita unaan to ni ading na. Dani ading na the boyfriend nan. Ngayon ni John, girlfriend na. Baka pa man nga makapagturpos to ni Jingjing, nga dyan na,
Kadatan trabaho na, unan nanto ni Jun nga gasawa. Madlaw kat sa nga amo nga talaga ni Jun ti agarem. Kasi ka, di mo amom ti agarem? At ay naramon? Ako, pay sir. Agpadpada kayo nga talaga gayem. Di mo tagarem. Ay, po alala. Nasiyat man. Bayaan nyo, sir. Uray min to latag ni Jun no sinut babae nga dumket kada kami. Sundot mangarem kata kami. Wana. Kuma. No, napiksat karismayo. Agem, ni sir. Aman. Punto ko na. Ti babae tumasadeg no talaga napiksat karisma ti may isang lalaki. Siguro, apay akong panadlo mo. Masadeg kang babae nga nangipakita iti motibo. Nga kras na ka. Ako pa, sir. Kastamat ka ni John. Ako matinistorya na nga. At dan imasdag kang kuha na. Nga mangirap lang iparipirip. Nga kras na. Ngam nilang John takban ba di awan. So nga tayo kunak. Tigat pa nagtumpong yo. Aga, maibagay una nga kaskada kayo tayo rumbeng agkayem. Sabi ko ma. Tayo doon ang trabaho yung kadadan na kwarta yung kabukod. Parang no, at dan tumatadsag kayo sa aking girlfriend. Kastamat ti problema kaniyak manong nemi da papake ni mama. Apay nga naggraduara ko niti college kadene at tapay ang trabaho kapay nga ako kanong matlayangan ti makita o na yam amu kadakuha nga girlfriend ko. Impasar ko matin ni John manong nemi dito balay kat na mamuna matin da papake ni mama kat talaga no kasano iti panangibaga ni papang ni mamang ni John ngagbagay kam launay kalseb ko na da agad kastaman timbagada papake ni mama agbagay kam kano kapot adapik parang kakaingas mi kapot hanggang nga gwapo saan kam ka nalaad kalkalingan na kano padpada kami nga hana mo tagarem. Di ba nag-opisina manong name nga dumat di babae nga mabaling ko kumamit nga armen nga kaopisina yung dali nga rod na kay Ruamak sa anak nga umasidig. At pa nagbaing ko nga umasidig. Kasi tira minsan manong name at nakabarbaro nga empleyada nagpintas. Rumpeng ko mamanong name nga siya ti makauna agsipod ta kaabay ko't lamisaan. Ngayon no kasta kita dinakbat kitan. No jakit kita, no kita kasjay, ang mga no kitain na ko nakhaman. Di mat umasadag, mabain ako at umasadag kang kuhan. Hanggang naun na anak manong. Idin to dapat asawa nan, di nanguna kanya. Kita, nalalaing pwede kita ada asawa nang hindi di bachelor akas kanya. Ore kasano kumamati pa nagkras ko manong. Yeah. Kada hindi pa nagtrabaho min manon nemi komunikasyon pasare tumawag kaniya ni John bisyak partner. Ore siya. Nga madan talatalto nga bisan ka. Mailiwag kang ka No saan nga sikat makalagip nga mangawis, di siya tot mangawis kang ka. Ngayon no awisan ka, papananta. Umay ka dito pala. Una ay banak na dito pala iyo. Mabantag sapul. Sapul di chicks. Abi awan chicks da. At dangim ko. Mabainak. Kasi ka nga ore dito yun. Kahit ko kumamit ang nalalay nga amang na kita at asawa ng imsyak. Haging ka manong naming at imay sa nga sardam timawag kaniyak ni June. Friend. Nangan? Jack, muna yung mangan, gusto ka na biye Apay, umay ka dito Nutoy, may isang resto bar. May ka tuminom ta? Apay, kano pa uminom ka? Ay, kaslata sa nga lalaki ka puminom ta pa ta. Ni bagada ka saan ta nga lalaki. Lan,
Adot na pipindas dito nga GRO. GRO? Tapi alamad lang da katewol nga maramanamat. Di bumisito ka daw marakop. Di ba? Oras tantang amo tagaran. Bayam nga na di babayit umasdig. Siyempre, nagkita GRO akit masapol nga da katewol da. Masang nasudat umasdig, di ba? Wait ka di ko na. Papanam ko mga rod. No talagang santa ka ba ilan ti mga arem ti babae. Di bayanta nga ti babae tumasudeg, di ba? Umay ka na. Sa din no, ibagak. Taumay ka, urayan ka. Resto bar nga agpaiso ti ayan ni June Manonemi. Agmay may say ti suli alamisaan. Nakaduwabi rin. Alan, kumamakam ka. Agorderak. Sa agorder pa ti pulutan. Kuna mo na ito ka-table mo. Matmasdag. Di ay bam jay waiter. Tay bagam nga kahit mo mangitable. Kanod bakante. Kade. Nakadunga mga lalaki Dami pinas mo nagbabahay, di ba? Kaya mo mangirwan. Bamon. Tumalaganas ko Apay. Jack dumut kras. Michael. Jack kahit tumarakop iti babae ng sangkumat ng patpatig. Jack kahit mang bisito iti babae ng sangkumat patpatig. Sakto lang marakop into no talagang nga tumtengan iti babae ng patpatig ko. Mabit lang ka. Tagurder ta. Kinamat ko nga agpaiso-iso na Manonemi. Nalistuwak mat ti minom ti talo nga buot beer, talo mat kang kuhanan. Idento ta, namin talo kami nga nag-order iti pulutan. Iad adami di pulutan, tatno saan ka nga waratek manong. Bala, ti sumataya. Manonemi, numanin umasadag ti floor manager. Nga mangibaga, mang saludsud no kayat mi ti masapol mo ti babae. Dagos madlatang agkad-kad Manonemi ni June. Wag na, kasulatan. Kaya di ba tanunan Manonemi, resto bar, Manonemi sa nakasta nga madononan ti oras, adagsala iti stage. Saan ba't ka ding all the way down manong maikatmat ka di aging ganit ti baraken panty. At dapat di babae Manonemi nga masadag ka iti lalaki iti table da. Matitikas ti nga lugar partner. Apay. Mati. Mangbili ka man ti decente nga resto bar. Ito isa nga bulgaran Bulgaran matlaw na Aslawang pulos ti interest ko kada kawada. No adaw masadag ngay. Ada damanin. Di adaw masadag nga tuwa babae Manonemi. Hello, lover boys. Sino ka na kami? Sino kanyak? Awan, di may masapol. Di saan? Natulugan. Sino bakla nga rin ka na kayo? Ako ang bakla ka na kami. Ang patbata ka mong lalaki. No saan nga nagtiresto bahar Manonemi di pagkuyugan kuyog kami. Adaman mapangkugatangin ko na mapangkam itimol manong. Era namin metal daw. Lalaki kay lalaki, kuyog kami, mapanag-shopping, orin orang awan tirantak gumatang akmatan na. Saka magmerienda, unasan ka tag-lunch kami. Kalpasan na, tagbuyot siya Saan ka din nga babae ko matibuyot Umat may, sino ko mga arot ka umat pa girlfriend mo. Ada ka din crush mo, Michael? Dan, ako bisinahak. Ngayon, mabain na ka masadig baka no ako naan na kamanan di ada asawa na. Haam nga tamat ako mati boyfriend na, kana kita ada asawa na. Nga may turturit ko to. Kasi ka,
Nagsusapolak pa lang. Namin ti lugadin ti babae nga kahit mo sa ayaten. Siyempre, partner, tay napintas. Tay langana ti artista, langana ti modelo, ti mabaling ko kunain ngo isot kapipintasan nga babae dito lubong. Among partner na makasara ka ti kasiyay. Kahit may labak. Urited ko amin-amin kasapulan na. House and lot ited ko. Oh, kotse ited ko. Hindi ka ba makagatang ti bukod mo kotse. Kayak ti gumatang partner. Ngayon sa nga ipalubos na papakin ni mama. Kani. Dede lang namin sa ngamin panakadisgrasya ti motor. Pula. Dinakmatan kayat ngag-drive. Sika ngay. Kayak matan di gumatang ang siguro saan pa lang iso importante. Ito lang pamalyak siguro, gumatang akton, yung saan pa lang karito. Kadi, sige, hindi ka nagbuhin siya, hindi kayat mo. Lablaban tayo kahit ko Fernando po Jr. kahit ko. Rodi Fernandez kanya. Hindi nakatan, basta aksyon. Adaman digid-digon daway manong nemi nga saan ko mauray titawag na. Siya ko matitumawag manong nemi nga matyak mahilig. Sumit lang ito yung susurutek nung kasta nga awisan na. Napaot manong nemi. Nga tinawagak na minsan. Hello gayam. Mahalo, para pasensya ka na. Awan ti awis ko pala ita. Busy ak. Ado kami nagiti kahit kong gunudin. Ngayon mga bale, at danto kong daway ngayon mamukin ka ti amin. Ay, awisan ka. Tadanto iya mamukin ka. Abay, at nasara ka. Michelle, tinagan na partner. Baka ito na iya mamukin ka at pati si kagad nag-crush ka. Idinto, manong name takaragidimat na nagundaway. Adamat tinagirikon daw yung iturturid ko ti umusdag kina Aida. Hi. Michael. Hindi problema, awan. Apay nga nun? Apay dagis tagbaling ang mga bagat hi? Nakikiktot ka? Hamuot ararabidin nga taati? Sikat empleyado nga nakapaspas na nasumbrek kan ti bisina. Nakatutok pala tayo na computer mo. Di ka pa tumakder no break time. Tuno panag-aawidan, diretso. Di ka pa tumalyaw. Nagsangsangan man ita. Awan. Isla ka na katukdot hatang ako nanda. At di ba ka? Awan. Naghayalak lang. Bakayat na kawisin. Awisin. Tun birthday ko. Tun ano ngamin. Basta baka muktulat na kang ka. Sikat ito nagbaling ng special guest ko in the birthday ko. Kasi dahil lahat nga napasamak man. Kaya di birthday ko, lipata kay nawis na Aida. Binayin pa na aklat na. Naamuhan naman ang birthday ko no saan. Galat ko ngamin manong naming ng birthday ko kat sana kagawawis. Nagdakam lang sa kapabilya. Nagraman di kiti pamilya di kiti kapsat ko. Hanggang tinawagan ako ni June, manong nemi. Umay kang umaywen. Kayem. Uy, umay kang umay. Hindi tadakadano na ako manong nemi di makitak iti ayan da kalamisaan. At nakaduwa na nga babae nga. Wow! At ayuak pa nga makitak manong nemi. Iti kinalapsat na nga babae. Naggabay da, nga nagdagdagkat di babae kang kuhana. Saan da ngagbagay manong? Tanakapimpindas di babae ang kadua ni June, idinto ni June kat ni. Kasta gunadan manong na yung awan ti karismami. Saan nga asid gan di babae. Yung nakalaan na rito nga babae.
Pati siyak pa yan, manong name it. Ma-inlove kang kuana. Hindi makasadegak. Michael. Meet my darling. Yamamukeng ka na to'y my one and only. Nga awanan ti kapapatgan na sa angisuna. Ni Michelle. Hello, Michelle. Michelle, my best friend, ni Michael. Hindi to magder, manong name ni Michelle, adad naman nga nakitak ti lapsat na manong. Pang Miss Universe, adupay ta atiwan ng artista manong name. Nababalor ti arwaten na manong. Disente nga babae. Socialite. Inagrab ti nakulap mi manong name kas tauna ti panagtalagudog ti puso. My God. Dito sa matan ti kurada nga. No isin no ti patpatig ti gayem kat ipatpatig mat ti gayem. Ngem, anapay mabaling ko ita kat girlfriend maten ti gayem ko isuna. Naggasatin ni John. Wow. Naglapsat. Hey, partner. Iba tamang ti iman ni Michelle. Ay. Oo, I'm warning you. Sikabat. As ito kung mga amin tilalaki ka sa nga group of keng kuwana. And so you are barely lucky, my friend. Nakagasgasat ka. Nga madanti kas ni Michelle. Ano rin siya, nagasatak na gandaan ti kas ni June. Sa bagay, kabuta, ni June o ni tipatpatig ko, kas patpanang ipatpatig na kanya. Kabuta amin napakaragsaka kitid na kanya. Di ba si Tart? Hama, di pa yan Michelle tinang sultop iti bibig ni June. Nakaw, biyang ko tumapapal, nagswerte kan June, tsakla ko ma. A moment manong name ni Michelle tuminom ngam kaslam. Pagpagustuhan na laing ni June. Iminom kami, nag-inom kami, nagpulutan kami. Nakadagdag kat dalat na itong galmay sa kadakwada. Manong name biyang ko la tumapapal. Siyakla ko man tinakasapol ito na ito nga mapahay. May din ko nga tao ito kami nakasapulan na. Ngayon niya dagiti kasapulan na. Nanaskan nga ito di June nga kuwana. Manong nemi gumanatin ni Michelle. Kat siyempre, imunada pa kit din nga rimor manong. Ngayon, binayadan di bill, nang ibatid na pa manong nemi ti para kaniya. No kahit ko pala uminom ko na. Idagmay may sa akon manong nemi, may imagine ko ni Michelle. Napananda nga ta. Baka napanda nag-check-in. Gumanag itay ni Michelle eh. Kinawari ni June. Iti kasta nga oras at data ni iti may nga kwarto iti may nga motel. Paunay nga tan. Kasta unay nga tat pa nag-resibsiban ni June kang kuhana. Ho, no siyak nga ta. Ultimo nagbabaitan ni kiti ramay iti saka na. Pao, kasta nga ta matiramidan ni June. Maparagsak na nga ta ni Michelle. Maitayok-tayok na nga ta. Nasak nga ta. Baka kanag-abing na kanaskan kanag kang kuwana. Nung nagkinis, nagbanglo, naglapsat, nagpudaw, stainless. Hi. Baka masapol mo ti babae, sir. Narikatek may mesa. No. Diyan ka sapulan. Kanak pa ibaga man pa jowa ito, kanak man pa iti may isang bote of beer, kin pulutan. Baga kahit buti at akaduana, awan naman siya kahit at akaduana, siyak lang. O pwede na kadikras, nalakak lang sir ng iruwal, kan sa anak ngagdaw-dawat titip. Saan ko kasapulan ko na, beer lang ka sa bulakin pulutan. Sunamero. Nisturbo na imagination ko manong. Kinapudno na kit imagine ni Michelle. Siyakla ko man.
Sakla ko man ti mga rakop ken kuana nga mga gek kadagit narumpi ang bibig na nagpudaw nga nagurnos dagit ngipen na nagpintas ti sukog ti pamagina ti barokong na Michelle. Sakla ko man ti imuno na. May patpati mga tani John. Ket no siya. Dinakatamay patay. Nako. Kasalada pa yun, panggap ko, mangagaw ti girlfriend, ti best friend ko, ano. Nabalabas ti talo nga bulan, manunay tumawag man ang kanyak, ti best friend ko. Hello, Michael Fred. Umay kang uma. Umay kang umay, ha? Natoy, ito dati. Tinangya mamukeng ka kaniya, Michelle. Agdate kayo man ng kini Michelle. Yeah. Kaya pa damang ko kang kapartner. Second to the best man ko, ha? Nintakin mo sa win. Engaged akong partner. Natulagad di kalay sa amin kini Michelle. Anya? O, punong swerte ka. Grande kalay sa... Nabanak nga rin manong name ket kinaduwak na kita again ayat ti best friend ko ken ni Michelle nga nagselebrar. Kanagpeso manong name talagang engaged dan. Tulagan ti kasar. Oin, talong lawas laingin. Di makadakas manong name nakaadon nakaado ni John ti minum iti dayti nga gundaway. Siya kakit kontrolado. Dati man na controlled. Gawa siguro nalaos nga ragsak. Excited manong nemi. Kaya napanaka-excite ni June. So kasi nga nakaado na ti minum. Kaya ko na kanya. Partner. Friend. Michael. Si kalawasin ti makamo. Hindi girlfriend ko, ha? Kaya siya kaya na. Sige. Ako pagdanagan. Sakto ti mangitulod kang ko, ha? Nasa din ti ibaga na nga pangitulod. Tulod mo. Okay? Pati siyak ti mo nang itulod mo. Siya kaya, parte. Hey, sweetheart. Umuna ko na. Pasensya ka na. Naka-adok mo na. Bahala ni Michael kang ka. Ha? Nagkakabayla na nitulod. Sige, Michael. Iyalanak mo si taxi, eh. Hindi mailpalugang kon manong nemi digayem ko taxi. Sakpayan tinagplete. Tadi sa lunsod ko. Nuwano ti karkulo na. Tatak ti metro na. Manipot ito at ang lugar yung gati bagak kantres. Yung baga naman, sinuro ko pa yan. Pare, tulod mong itulod, ah. Wan, sir. Ako pagdanagam, sir. Naruama ko nga gitulod ka dagiti na parte. Tanong no, may tulod ko, naringik to. O sige nga rin. Idagsubli akita yan ni Michelle manong name ang matin. Yeah. Yung baga ni, isa nga mabaling, ah. Ansak may tulod. Di ko kahit adadjay nga guru taxi. Taxi! Uy, mabit lang. Shhh. Michelle. No. I can manage. Sana kong ngitultulod. Aman. Kinunak ba nung name ka din pilit kong tinaglugan ni taxi. Siya, amit. Kayak, met. Aman, ibaga nga hindi kayem ko nga itulod ka. Siyorak nga makawit ka. Sige. Cellphone number mo, itut mo kanya. Napingdad ko rin ka. Kitap no, masigurado no, nakaawid ka no, sampay. O nakastrek ka no, na. No, okay ka o no, saan. Sige. Gusto ko na. Gusto billing ka ti best friend mo. Di iso. Ito nakanyak manong na yung cellphone number na. Very good, good met. Tano mailiwak yan ko, anak. Muna nga magkasardan. Ako. Naladawa ka talaga. Hindi tayo ito yung marikrik na kaya.
May manong name may isang ruangan ti subdivision ti nagsardigan ti taxi. Dito yakon, Michael. Oh, kadapi nga di may pasirek ti taxi. Hanin. Isa tagbayan. Saan ko nakmat? Kinunan. Nikot di mo sa akin. Sinipsiputak manong name. Hindi talabsan na magtanong name ti pagsarkan ti subdivision. Nagpamiyanan nga magbag na. Niya. Di masagak, nagbayad ako ng taxi. Sinurot ko manong name. Sinusurot ko. Ni apa nga ta? Kapakamag ko manong name ng baamon ko na. Si Imeklatan. Baka damat palimad na natin ang babae. Subdivision? Una ta sigun ka ni John kata. Agnaid ka no si may isang subdivision. Di kayo tanasawan, bak nang. Taga-subdivision na nga eh. Haging gaman ng name, bigla nagsada iti taxi. Katsabali ba't direksyon iti taxi? Manong name, nagsadak mo, nagdagos iti taxi. Nadamat-dagos ng sadak. Partner, surutin na dyan ang taxi. Ha? Hamusinaan, surutin. Oo, sir. Nagsardang iti may sa nga lugar manong name nga kita taglawlaw. Patay sindi. Yan na kiti bar. Manong name nga botay mununa nga nagsardang taksi na kan nakadisaag jak mata nasiputan nun tutsimbre kan na. May sa 2-3 ore la 5 manong name nga beer house? San samad nga disente nga babae na ito yung nasarakan di kayam ko. GR-on samad lang. Naglapsat ka na GR-on? 1-5 pasat laing. Manipuli di girlfriend ng di kayam ko. Naku na ngamin, hindi manong naimi ni Jun nga ited na amin. Hut-hut-hutan sa matanda dyan nga GR-on di kayam ko. Nasaan na nga mo? Nakaw, delikado. Siyempre kak manong naimi di may sa barbaring o may sang beer house. Barbaring dito itiyan na ko na. Simbabat nga dagos manong naimi di may sang babae. Yes, sir? Sir, dito, sir. May salabot na beer. Babae, sir. Mangitable ka? San? Beer lang. Kinunak manong naimi kit inruam ko. Dagi di matak. Kadisip ngat. Didim light. Pinatas ko manong naimi. Diti makder nga limabas iti ayan. Dagi ada. Nga nangitable ka nagiti babae. Baba na agin si CR. Nuwaras ko para kita kawan. Di may bros ko di beer. Ang bayan akon manong naimi. Rimuarak na panak sa bali. Dito ay nga nakitak manong naimi. Nakalawlawag nga makitak. Isunday jayan. Anda ka-table na. Anda ka inarakop ng lalaki. Oh my God. Peto ka tinapili ti best friend ko ng babaeng kasar na. Amo na nga kastoy. Hindi anda masadek ng babae. Yes, sir. Nagtukaw ka. Ngam sanggang itay bola. Agbayadak lang para ti oras mo. Amin, sir. Oh, kahit kung tuminom. O isang ka numininom. Basta sungbatang lang di sa lutsut ko. For 500 pesos. Magastuhan nga, sir. Uminom, mak. Inom ko, hanin. Sa lutsutak lang, no? Amom da dyan babae. Joy. Diyan sulit dyan, eh. Ni Michelle?
Michelle talaga ang puno nga na ganda. Yeah, ni Michelle. Sana nga Michelle lang, no, GRO isonahan. So, di babae nga, hanggang gararaman ti alias ni Michelle. Sino dyan kaya table na? Oh, jackpot isona. Vice Mayor isona niya kanda. Wah, baka mandamdama, rumordan. Nabayag dito nabayagan Iso nga rin ti apalan mi, abata, isot kapipintasan. Isot ti kanginginaan. Bak nang paydatan Hindi na pala kahit sumardeng. Di mo kandi mo nga engaged tonan. Kas tama di damag. Nganda dyan lalaki, di naman amo nga GRO isuna. Di amo dyan lalaki kita disente na duro sa babae. Bay ama? Ano nga bay ama? Kakaasim at dyan lalaki. Indumadoktalan na. Kinapuno na. Kada gito yung malaki da kasto isuna. Tagalante ka no dyan lalaki. Oh. Ano ba kahit mo mamuan? Awanin. Inuti nga talaga address na. Pagkawawidan na. Katadan sakit yung pasdag na nga balayan ng tsaka mo dyan address na. Ngayon makasta nga adamang irwarking kuwanan naroon na nubak lang. Agtalin na edan sa jay. Hotel, santo agawid, maturok malmalem, santo manen tsaka mo no, tawagan duman jay nobyo na. Basta gaya. Sige, sulain. Okay. Kabuta, makaisbuak manong. Kat malabsak ti ayan ni Michelle. Nakita na. Saan nga nagpadlaw, ngam amok ng suna. Hay Michelle, kunanak. Sak limabas, sak na bandisiyar. Inirumwara ko manong na yung beer house kinamakamnak. Wait. Michael, please wait. Abay, inabaga. Michael, please, nagpagpakasyakin ka. Abay, ano pa nagpagpakasim nga niya? Sa mong ipulpulong kinitsugon. Tabay. Tsakayat nga, ibabawi na nagitintad na kanya. Nung matuktala na ti amin. Kahit ko na talaga ti magkikasar kayong kuha na. Agbalbali wakto numalpas ni kasar. Panawak to na ito yung piyag ko. Basta, naitad na lagi din. Naitad na kanya kambalay. Kompleto alikamin. Ando na kita alahas nga intad na kanya. Ginatang ng regalo na kanya. Nga nangingina na gijay. Diya kahit nga ibabawin na gijay. Gayim ko ni Chun. Imposible na sanggong ibagaking kuha na tipod no. Ano to talak nga ramid mo. Nasika ko matigayim. Kita naduktalan ti kastoy. Iulbun mo pa lang kat pagsayatan na. Please. Nanas ka na pa rin ito makikinis ang uwa na Michael kita ramidik. Please. Nagparinto mga peso di gaga. Doktor ka. Saka ka pa rin itong magkasta. Timakder. Sana kinarakop. Amo, krasnak. Itid ko nga libre ti bagikeng ka. Arami dagti amin maparaksak ka. Iti ta ito nga nabi. Kanselag na date ko kini Vice Mayor. Sikat i-date ko. Libre. Basta lagit ni matungpal. Nga di mo ipulpulong kini June ti amin. Please Michael. Michael. Manong nemi ti arapaap ko. Nga iso na mismo manong nemi ti mga agik ka mga arakop kanya. Kat nagbanglo. Impaigam na pa yan, manong na yung pusong na. Impaigam na pa yan, manong na yung parokong na. Come on, let's go. Dito hotel. Basta sa kakipulpulong, ito ko amin kang kadi amin ko. Paragsakin ka.
Imbaga ni John kanyak awang pay padas mo. Agpadpada kayo nga namo tagarem. Iso nga mo, maragsakan ka lagi di. Let's go ha. Basta tutulag. Saan nga ang ipulpulo ko may kan. Induron ko manong name. Aray! Pag-induron ka. Tsaka sa pulan kaskan ka. Agbeso nagkrasak ka. Ngayon tatanam mo ka may sakamad gayam nga. Kung nakalang disente ka ng tao. Dito pa kasto yung klase ng beer house di ayan mo. Nukasta, gipulong ka. Rubeng ko na nga sakit ko di gayam ko. Tapno saan nga may liwan di kaskan ka. Ditakan. Manong name nakadayo kamin kanduwak ti driver ti taxi di balagip ko nga tawagan ni June. Busy? Busy ta cellphone na. Abay nga tsak dagos kami nga tinawagan. Nakabis-busy. Permi. Nakadano na akong dito balay, manong name ada ako niti kwartok di tawagak manen ni June. Ngayon busy lahat ta. Kabigatan na pailahing manong name di pa nakatawag ko kenkuana. Ririing ko arig na sa anak pa nga nakamurmuray di tawag suna. Agriring na cellphone na. Hello. Good morning, partner. Good morning, friend. Good morning? Baka bad morning. John, as a friend, kahit ko ang bagaking kati ng duktalak. Ng duktalan? Nga niya. Narugit nga babae ni Michelle. Amo, Michael, ekspektare ko nga kastat ibagam. Padaksim ti girlfriend ko. Nadagayan da ka sa panggibuking kuha ni Drabi? Ibagaking ka nga. I-care mo, itulod mo isuna. Nga nasiyat ka sa saan na. Nga may namin mo. Imbilin mo ti taxi driver. Nga ipa na ti biglag liko. Iti motel. Kaya't mong motel ti girlfriend ko. Gabuta crush mo. Anya ti klase mga kayem. John, dumungag ka kanya kawan truba sa bali nga kahit kung atang ganusangan ti girlfriend ko lang. Kas tagayam ti galat mo nga kayem. Kasto ka ti klase mga kayem. Agawom kanyak ti babae nga ba't patag ko. Sa mo ibaga nga narugit nga babae, tarantado ka. Amo mo takalat isang wanak, parparig tarupam. Awan ti daggag ka. Basta tayo, amok, karas mong mat Michelle. Kahit bukid din nga i-check-in ni Drabi. Gabuta, ay itong matisuna, gabuta pindas na, kasta. Nagloko ka na kagayem. Haraman nam ti kukwat ni gayem mo. Kinabudno na kit isot ng ijaya ti bagi na kanya. Kita man, baliktadam di amin. Kinalokom. Manipot iti dahito nga aldaw, Michael. Awanan ti gayem ko akasken ka. John, dumungig ka kanyak. Gayem ka, napudno nga agayem. Pagsayatam ti bagbagak. Diyak kayat na may sagmak ka. Diyak kayat ka John. Hello, John. Manong nami, imbabaan na kon. Iritawagak, agriring, cancelan na. Manong nami, babae ni ti text, dito ko yung bagati amin. Talagang saan nga mamati kanyak. Naglaing na talaga na ito nga Michelle. Siyak mat, api nga Jack Dagos nga tinawangan. Ngam gayam kat ni Michelle tinang nang tawag nga Dagos ka ni John. Binaliktad na ti amin.
tadyak pinatgan ti baga na nga, jak agibagbaga, kat itid na ba ti amin na kanyak. Ape ko makasya, gayem ko, may saka na siya gayem, kahit ko nga, ipakaamon ti rumbeng nga, maamon ti gayem ko. Diya kahit nga may sagmak, isot gabon na nga, kahit ko nga impudno, kaya kuha na nga kasi matan ti amin. Nakasaysay ti panggap kong siyak pa yung tinagbaling nga dagas manong. Apay akastoy. Manong naimi nararibukan na kididedingal daw o redak ti trabaho. Ba nagandadlaw manong naimi ni Aida. Hi. Ay. Aida. Adadak kala problema wala. Michael. Awan, numamanin mapangkat siyar. Nga idal-dial mo ti cellphone mo. Sino? Tawagan? Ni John. Ngayon, di naman sungbatan. Kansela na tawag ko. Tabay. Ada nagkontraan yung gayam. Ada problema. Tulungan ka. Dumukbuk-bukod ang di problema, baka agbagtid ka. Siyat mga awis kang ka, aglans na tumadamdama. Sige. Imbagak manong nami kini Aida iti kinapudno. Kaya't mong isakit, ngayon siya ka matinagbaling nga dakas, kasta nga peso. Adot ka kasta. May isa ka nga gayem, napudno nga gayem, ngayon para di gayem mo, nagbaling ka nga dakas, gapo iti parang perperdi, wanang parang padagas kang ka, tao nga, mayat amang padagas kang ka. When, nasa sinupay iti, kaya't natin na tumulong, nasa sinupay iti, ang baling nga napudno, isumot tinagbaling nga dakas. Huwag nga ron. Ano taramidek? Ure nga tanong niya tararamidem ita, nasa bidungan ng tipanunod ti gayem mo. Adad na nga patsyan na nga babae. Di ba yung istundurat makadoktal? Awan ti paliman nga din tumad lang madoktalan. Din tumad lang ang lumtaw. Unang baka nula daw itong di amin. Yun yung kain mo sa huwin. Baka maasawan to ni June ni Michelle. Nga mahututan amin ni Michelle ti kwartana. Intun maamuan ng kinapudno. Nga maunton ti mabalin ni June. Di ba Tapno maamiris na nga sika. Kita nagbaling ka nga napudno nga gayem keng kuana. Awan madlata akin asabali akin baso lang sa ang isuna, di ba? No dumngag kumaking ka idi. No pinati na kakuma idi. No si kakumat pinati na imbas ko mga tibabahit pinati na si kakuma. Kuma. Na mabalin na kuma. Maalangon ko. Tibiyag. Kung na maalaw ko ti kasasad di gayem ko. Uray ka sa numat ti ayat mo, Michael, no di damat kayat ti matulungan. Ngayon, ala, padasam latang tawag-tawagan. Padasam latang i-message. Patyan na ka man no saan. Uno saan. Ama mo di kiti parents na. Amo mo kita. Oh. No saan nakalataan lang ganin John. Dagiti parents na ti pangibagaam. Inikanak ti idea manong nami ni Aida. Naririga po no apeng ang tinawag ag iti kamalman na dagiti nagadnak keng kuwana. Tanamuhak manong nami at kanyak tinamper ni mamang na. Hello ma'am. Ni Michael ito. Oh Michael, kumusta ito yung best friend tiga anak mi? Nagkaroon problema ko ma'am kahit kumat nga idanon ka na kayo. Dito kat siya kumatipat siya nyo. Ay, nagkaroon problema mo iti kaya mo? Dandanigay man nagkasar ni John. Alam mo mo yung naging partido ni Michelle. Anat pa nakamuyo ka ni Michelle? Michelle? Kaya't may una gabot na pintas, na pakumba, na dayaw, na Emma. Nadalos ng babae.
Iso nga, awan ti pa nagkadkad mi, takakaiso ng adan na kayan ayat, nga agbalin nga manugang mi, nga asawa ti anak mi. Iso ti first and last love na, maragsakan kamlaw na ita, nakaragsak ti anak mi. Imbalayan ng sapay, babayan tulong mi. Adod sapay nag-intend na, gabuta muna isot pakaragsakan ni Michelle. Maragsakan kami matao rin na tumulong kami kadag iti kastos. O yung grande ti kasar, amin ti makamo. Nana, lapdan nyo ti kasar. Gabuta, saan nga nanalus ng babae ni Michelle? Kanya? Oh my God! Agpeson sakit nga agpeso, dati ko na ni June kada kami. Kinapudno na, di ba lang timawag ka na kami kini June. Noan niya kanuman tiya, ibagbag ang ipulpulong kung sang kami nga mamati. Kaputa, kahit mo lang padadailan, tiya, gayem mo, kahit mo nga sikat, baling nga asawain ni Michelle. Iho, hanin nga mabalin. Kaputa natulag ang tikasar. Saan mo nga mabalin nga agahon pa ni Michelle? Manipuli ti best friend mo. Saan ka kumagbalin nga worst enemy? Idi anak mi? Napakamunda kagaya man. Expectari mi nga tumawag ka. So nga timawag ka, kadusuti ko na ni June. Apat padaksem ti girlfriend na. Saan kaya mamati kanyak, ma'am? Tanaw na ma'am ka di nga nadda nga sikat ipatyan mingam ti anak mi? Ma'am, kahit ko tumulong. Agbabawi kayo to lagi di. No ti maasawa ti anak yukit may isang nakarugrugit ng babae. Yung nusanda ka pa dyan. Awan maramin ko. No siyak tinagbaling nga dakis. Awan ti maramin ko. Nadalos ti konsensyak. Inaramid ko ti pagrebinga kas may saapod no nga gayam. Imbagak ti pudno. Bahala kayo. No di pat dyan. Hoen manong name no siya sinupay tagaramid tinimbag so tagbalimpay nga dakis. Bahala kayo anak tinakam ko. Kas iti advice ni Aida manong. Saan akong tawag pa iti gayem ko. Dinak tumadalding kan. Saan kung ulitin pa iti tumawag ka rin naganak kang kuwana. Dinak tumadpat dyan. Siyempre adada nga pat dyan dati anak dang siyak. Nabigla manong name ni Aida idibagag kang kuana. Mapaling ka ding awisin ka? So din no, birthday mo. Di birthday mo, di ka ba't nagaw-awis? Nakitak ti birthday mo, sinapol ko ti. That's yun nila, go ang bayo detam. Sorry yan. Ngamitawisan ka. Or it's a Friday. It's a Friday night. Wow. I-date na? A dinner date? Yeah. Amo man lang mang-i-date ya? Mga suruk-suruk ba ba yung ganga? O sige. Nga magamit ak pala muna di balay. Dagasin ka. Ang dalogan mo? Awan eh. Taksi tulatan. Taksi ka doon. Bumsakan tulatan usarin ng tudlogan ko. Amam tag-drive. Amok tag-drive. Di maon ni Sensya. Sapo. Sakto lang nag-drive. Marigatan no. Matiliw ta. Manong name sangkon nga niskaso pa iti gayem ko yan tangay ko nakdidak ba mo dinggen awanin sa baling kasok no saan na siyak. Iti date mi kina Aida. Kas kagangay manong name anak na ruwam. No saan ako napagunyan ni Aida, saan ako naguni. Abay kas talaga tinakairuamam. No saan ka napagunyan, di ka agununin, no di ka pagsaludsudan, di ka nagtimtimakin. Oo, natin maiupan mong nga topic. O nagorder na minom. Naraso ka siguro na makainom ka. Iminom kami nga talaga manong. Kadagpayos ko na nanin masawa ko. Amo may na tawang pa ito sa baling inayat ko no sanga siksika. Huy! Hanga dito pangibagaam.
Nakainom kan. May munto umay nakto pasyarin di balay, tisod pa pag mag-aam. Kinawan inom mo. Wala da inom ko. Kaya doon natin pakpakumakin kan. Siyak ti mo nang inayat mo. Kunak man lang na panagayat mo kini Michelle. O what? Derepla siguro ay dyan. Urge. Yung sa ngayat. Si kapay lang tinakariknak ti ayat ayda. I love you. Kahit mo samot nga unaan ti kasar di kayo mo. No kayat mo. Or itan. Unang itan. Yung basta kumay pasyar di balayo. Umay ka mga sasawan. Sinita ito eh. Yung siguradong kumangarot nga itan ka. Nobios ba? Si Morty ka kumakanyak na nakibat pateg. No, adati di opisina, pasari siya takit kita, di ba? Kabutan di mo maorayan nga masadegak, sikat di pasadeg. Baka mat na babat pa nagkinap kanya, nabababang ni Michelle. Kasi kan di kadadarosan kan katatanukan nga babae, para kanya di tilobong. Apedan, na din napalabas mo? Awan. Ito ka lang ang ganyan. Katsyak nita, di ba? Let drinks for that. Kanindi nga rabi, manong name nga narakop ko ken nagkak ni Aida. Sila pala isot umuna nga narakop ko ken panakian inagay ko iti may sa babae. At gasta ko na tiragsak ko manong name. Nasimang pwede iti balay kat nadlaw daw pagin ni mama. Na isang sa akin tiragsak mo. Nagkinawatan ka din nga gayem? Haan? Bayan yun pa? Ano tumadladong ng kanya? Sabi ko ka nakaragsak ka. At ang girlfriend ko. Wow! Masabal nga celebraran tayo, iho. Taka mo dyanan na. At ang girlfriend mo. Kinapudno na manunay talagang kayat kon nagkalay sa kami kini Aida. Kat kalpasan ti 2 bulan manunay na pang kami nangas asawa. Natulagan ti kasar manunay sinut bestman ko. Tinawagak manen manunay ni June. Tabarbaran ko na. No, sungbatan nan. Manong name Sardam Daddy. Nagring di cellphone na ring-receive na. Hello. Kumusta ka, friend? John? Nabarte ka? Nagdag dito resto bar na umayan Daddy. Sabi nga din nakinawis. Sabi ko maawisan ka. Tadi sana ka din nga gayam. Sika, sana nga mangibilang kanya ka gayam. John, saan nga apulos aginora? Sika tinanggura kanya. Ino talaga nga din nagkakura. Ang nga di ko umay dito itataan, di nga yan na. Sige, iti dati. Okay, orayan na, umaya kon. Nabartekan manong ni Minichon. Anawaan da nga gorder. Imasdag kanya timay sa nga waiter. Sir, bagtanda kayon. Iyawid yung isunan, sir. Kang kanahin dito eh. Kasi di mapaspasama kayong kuwana. Iyaw-aw may lang at mangtutup kayong kuwana kurso ng dayan da. Pasaray, bakal pa eh. Patupay tibute. Kasi nung nga mayo awid, agaw-awid. Kinibal palugan may taksi libre mo kami wet, ngwagkaot ti bulsana, naman pala kwartahan no kwa. Kaya na dumat hindi makamamuking kwa ng taxi driver. Magbanad din tag ka, sir. Abay na traso no, abay ka stoy. Tu? Tsak mana mo? Pasaray pukpuk kawan na tinagan ng Michelle. Intulod ko mismo iti balay damanong name.
Nas dahon na ginaganak yung kuha natin sakti ng itulod. Eh, di amo, may akit taxi driver ti mangidanon kang kuhanan to eh. Nagtaksi kami na nang siya akong di magkat nga mga tibag nga tiruwangan ko na. Iti driver. Aguro ti taxi driver. Nga sumalapang lugar ng kagawin. Sarak mo malangin. Marok, ho. Amay ka laging ganit ti kwarto na. Hindi may paidakon man na may si Mort gam ti inana. Rumarkalat na tayo karakter kita arawatan na. Taban nyo sak dumadamdama. Kasto kang kanayon ti raramidan ti tanak kumani po diti. Rumarak ko man manong na yung pinakunyan na ti inana. Mabitlaing Michael. Ma'am, we are very sorry. For what? No kumate din ng ngigda kayo di. No kumata si kate din ng ngigming. Imbus nga ti anak mi nga nasa bidungan ti patunot na. Ako makakastoy ti mapaspasama kita ti ka anak mi. Ayan ti kayo sa wanana. Natuloy ti kalaysa. Natuloy. Hanga natuloy ko na ko. Ngam dimding na tingal daw, niliwang kami sa amin nga naore ni Michelle. Hanya? Imbabay na kami. Sa amin nga nauray, ni may isa nga partido na awan ti may. Awan kahit partido na. Gayam kitusto. Nga may isa nga GRO. Nga nakarugurugit ka babae. Nga ti anak mi tinapatangan ng hinututan. Sang kalaglag mo ti anak mi kapatabas talatan na mati. Nagpapaos nga na dati kas ni Michelle, di pintas na. Nga dinapinati, nga may isa nga narukit ka babae. Iti mapangkamin, iti balay nga inted, ti anak mi, sa barin taking balay, ti inlako na. Amin. Saan nga napasubli pa iti anak mi. Nagmukaw akas lasok na dyan nga Michelle. Nanangarte mabalintay ng ma'am kata kastrimati. Siya nga mangisakit iti gayem ko. Nasakit para kanya tasangan siya tipin natin na. Uri da kayo ma'am. Hausto mo ko na yun. Adada nga patyan yun anak yun ng tisyak. Nga ti amoyo nga. Ket ni Jun ti usto. Pakibagayan talabasitin. Naisod nga, tinawagak ta, nagkasara kon, kahit kung isumidlat agbaling ang best man ko. Ay, kasta, ay, umay kam tuwa, o matender kahit tumita, barbaring kahit tumadlang ni Jun, ang baling ang best man ko. Kabigatan naman ang name ni Jun, titimawag ka na mismo kanya, na usawanan. Hello, Michael. Hello. Game. Gayem. Pasensya kan. I'm so sorry for everything. Mabayin akong kang ka. Awang kumabayin rumpak nga tumawag kang ka. Kapata, saan ka pinatpati? Pinagbaling ka nga daga sa Gayem. Yung sigaman kayong gusto. Nga nagbaling nga na pudno ang Gayem. Nga mga sakit di may isa Gayem. Partner, nagkamali ka, nagbidot ka, nakisugal ka, naabak ka. Yung saan mong itulog ka basta, adada nga maabak ka. Saan mo itulog ka, baling ka nga, adada nga loser. Hampay nila daw ti amin. Among ton darami din tumiminsan. So nga nga sa mga pasublihan di dati, nagsubli ka ti trabaho, partner. Agrubot, baliwam ti agrubot. Partner, ha? Si kamit lagbaling ang investment ko. Ipatulod ko kang nga ti invitation.
Agama na kang ka, Michael. Siga talaga tipudpud no kayem. Nagsubli manong name ti dati nga singadmi nga gayem kini June. Nagbalin pa manong name nga kumpadre me kini Aida. Tayo di ipas nga ka na mabunpanyagan manong name ni Michael Jr. Iso ti kang runaan ni June nga nagbalin nga nanganak iti bunyag iti anak ni. Iti agdama manong name talon di kiti bunga iti anayat mi kini Aida idinto tadamatan asawa ni June. Adamatan may sa anak da. Nasingan ti tunggal may sa kana kami, nasingan ti pamilyak, iti pamilya na, iti pamilya. Kas tamat ti kinasingad mi, iti pamilyak, iti pamilya daman na naganakken kuha na kiti kaapsat mo. Itong kasta, ngagsangsahong kami ngamin inom ti beer sa antapulutan, malaglagip mi tinapalabas. Kinatawa kami. Malaglagip mi ni Michelle. Partner, kung na ni Michelle, hindi nga kayo hotel mo. Partner, kinapudno na. Tapno sangga asang ko asanak ng gipulong, ited na tibagi na kanyak libre. Ano? Kinami yung sa mga pinugustuhan. May kuma, magan anong tikas kang guwana ko na nakadaldaros. Pwe, nga balit na nagpapasang man. Wala, napila nagabrutag. Naglaing iti roman sa partner. Dito nga ron, manong name, iti pagkasalita, kanagyaman naglaunay, ti anos mo, kanang ornos, kanang ibasa. At sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsalamingan ti biyag, kanagitipadak nga di mga kanagbuya. Kastoy, iti may sagayem. Anya, ti may sagayem, pudnong gayem. To'y nga ro dagyaman nga pagayam mo, Michael. Michael, nakasimsimple nito ipanagpanagnik mo noan niya itipud o sino tipud no gayem. Tama. No mo nga sakit ti gayem mo, pudno ka gayem. Antot ka siya. No kaano pa nga isaksakit mo ang balin nga si Kabay ti Dakes. Alangan salat istorya ko na. Okay, pamagay, may pamagata ka mga Roden. Salamat for watching. Salamat.